po na naiiyak na to si nanay. Pero, nay, okay ka lang po? Okay lang yan, nanay. Okay lang po. Sige, bago natin ipakita, pabiluin muna natin ang iyak nanay. Okay lang po? Okay na, ready na po? Isang masayang hapon sa atin mga ka-JFS. Today is January 20, 2021 at kung makikita nyo nga naman, kaka-New Year lang pero ngayon nandito na tayo sa 20th day of January at kaming JFS Petals and Services ay hindi pa rin tumitigil sa pagbibigay ng saya at sorpresa. Ako nga pala si Auntie Angel, your love and surprise ambassadress, at ngayon naman ay dadako kami sa Gainsa, Camarines Sur upang sorpresahin ang mag-asawa na sabay na isi-celebrate ang kanilang kaarawan. So tara na't kilalanin din natin ang ating packages na ibibigay natin sa kanila ngayong hapon. Meron tayo ditong napaka-cute na customized cake. Kasi guys, kung makikita nyo, Farmville yung theme natin ngayon na swak talaga. So yung cake natin, naka-Farmville din yan, na customized cake. Meron tayo ditong fresh flower bouquet at may money bouquet din siyang 1,800 pesos. At ito nga pala guys, meron pang sorpresa dyan ng ating mag-asawa dahil meron din dyan na 1,900 pesos na ating money cake. At syempre ang ating napakagandang hot air bubble balloon na may happy birthday mama and papa na may fundador ay Alfonso 1 sa baba. So napakaganda naman talaga ng packages natin at syempre aalalahanin din sila pala ng ating surprise aranista na si Kuya Gab. Kaya nakaka-excite na naman tong araw na to. So tara na't kilalanin na natin sila. And for our social media accounts, for Facebook, Instagram, and YouTube channel, makikita nyo sa aming screen. Thank you so much sa suporta at sa pagtitiwala. Sana patuloy nyo kaming bigyan ng suporta at sana huwag kayong magsawa na manood ng mga lives namin at syempre ng mga post pictures namin. Again, I am Auntie Angel. We don't just create but we captivate. Tara na pumunta ng Gainsa. Emotions are in eruption. We go together, we're still alive. Hello guys! So, andito na kami sa Gainsa. So, tara na, samahan nyo ako kung nasaan ang ating mag-asawa na sasaprasahin ngayong hapon. So, andito tayo sa Gainsa. Kasi sabi ko lang, di ba, Gainsa? Oh. Yung mga napakano, ang makakasigo. Harap lang, dito na tayo. Thank you, Yuta. Tao po! Nandito po ba si Sir Renante and Celeste? Sino po? Nasaan po sila? Yan po. Ay, ma'am, kasi po may dumating sa aming package. Balik, cash on delivery po. For a package, ano ba yun? Yung grocery package ba yun, diba?
Ay, may ano pala sila. Sige po. Halika po dito, mami. Ano lang yan? Pwede ipalapit natin yung sasakyan dito. Ipalapit natin. Mami, okay ka lang? Kumusta po ikaw? Ba't naiiyak ka na, mami? Naiiyak. Kasi ikaw po si Sir Reynaldo. Yan, ang mag-ito. Kasi ito si... Dali po. Ano po dito? Pwede kaya niyo po bang maglakad doon? Kaya niyo po? Pwede kayo maming sumama sa akin para makita niyo yung package natin ngayong hapon. Ready na ba kayo? Huwag ka munang umiyak, mami, ha? Hindi ka mami alalayan. Isipot na lang ang ano. I-atras niyo pa daw yung kotse. Sige po. Yan. Tara, tatay! Isama ka. Pwede po bang sila muna para po hindi po tayo makita sa video masyado at para COVID pa naman. Safety first tayo, okay? So, nanay. Dito po, dito na tayo, nanay. Harap kayo dito. Oops! Harap ka dito, nanay. Dito ka sa gilid, tatay. Yan. Dito ka para mabantayan si mami. Ayan. So, nay, tay, videographer natin dito ka sa may gilid para makita mo yung emosyon nila. Yan. Nay! Okay ka lang? Okay? Appear tayo. Appear. Masaya ka? Masaya? Masaya, tatay? Sige, gusto niyo na bang makita yung package namin para sa inyo? Ready na? Okay. Hit the count of one. Sabay kayo. Bukas kayo dito. Bukas kayo. 1, 2, 3. Bukas po. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Palakpakan naman natin sila. To you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ayan, mami. So, yan pong packages na yan ay para po sa inyo. At gusto ko pong isuot nyo ang aming lucky sash dahil kaarawan nyo ngayon pareho. Kayo po ang reyna at hari ngayong hapon. So, gusto ko pong isuot nyo to. Tigisa kayo dito, daddy. Ayan, sa inyo to, mami. At ito naman po, tatay, para po to sa inyo. Ayan. Isuot nyo po yan. Happy birthday po sa inyo. At syempre, gusto ko rin pong tanggapin ito ni nanay na aming fresh flower bouquet at may money bouquet na nagkakahalaga ng 1,800 pesos para po to sa inyo, nanay at tatay. At syempre, meron pa po kayo ditong hot air bubble balloon na may happy birthday mama and papa na magiinuman tayo mamaya. Wow, may inuman. So magiinuman tayo, may Alfonso pa po kayo dito sa baba. At syempre, nanay, meron kayo dyan na customized cake at hindi pa po dyan natatapos ang sorpresa namin. Dahil po haharanain din po kayo ng aming surprise saranista na si Kuya Gal. Pero bago po yan, meron pa akong gustong ipakitang mensahe o video message para po sa inyo na pinabibigay po ng inyong pamilya. Ready po ba? Okay lang, nanay? Gusto niyo po bang maupo? Pwede po ba akong humingi ng upuan para kay nanay? Ayan. Sige, go. Yan, ayan. Gusto ko po upuin si nanay. So, andito pa rin tayo sa labas at napaka-emotional nga ng ating nanay at ng ating tatay na birthday ngayon. So, meron po akong gustong ipakitang video message para po sa inyo. Nanay, okay lang po. Pahingi po ako ng tubig kay nanay. Para po, ano lang din. Hindi po malamig, ah. Okay, nanay. Gusto ko po paunoorin niya to, ha? Okay po. Nasaan yung speaker natin? Pwede palakas ako ng speaker natin. Wait lang po. Lakasan lang natin yung speaker natin. Yung volume na volume. Okay? Okay po. Happy birthday, Mainta. Wish ko sana halawin pang buhay ka sa Indo. Good head lang po rin. Salamat sa Diyos. Salamat kita pagkakasama sa kinaman. Pakusog. Salamat sa inyong dua sa pagkakasama sa bagay. Mag-iingat kami dyan yun.
Love you. Ito pa po ang isang mensahe po na naiiyak na to si nanay. Pero, nay, okay ka lang po? Okay lang yan, nanay. Okay lang po. Sige, bago natin ipakita, pabiluin muna natin ang iyak nanay. Okay lang po? Okay na, ready na po? Ito pa po ang isang video message para po sa inyo. Surprise! Birthday, Manoy! Birthday, Mama! Birthday, Teng! Happy birthday, Mama! Sana naubaka mo sa sorpresa. Mag-iingat mo palagi. Good health. And then, salamat sa gabos. Sa pag-alala mo sa mga aking kami hanggang sa nagdakula. I love you and then I wish to see you soon. Hi, Mano! Hi, Te! Ano, nagulat ka mo, no? Akala mo si Ading lang, tsaka si Maya. Siyempre ka mo, man. Love you! Ingat ka mo, Permi. See you soon. Mwah! Hi, Bibilan! Sintantan! Mwah! Salamat. Bye-bye! Yan po, tatay, ay isang video message po. Since wala po tayong card message, yan na lang pong video message ang gusto nilang iparating sa inyo. So again po, happy birthday po sa inyong mag-asawa, sa inyo po Ma'am Celeste and Sir Renante. Happy birthday po. Kami po pala ang JFS Petals and Services at sana napasaya po namin kayo. Nanay, kamusta po? Okay lang po. Masayang-masaya kayo, di ba, nanay? Sana po ay maging malakas pa rin po kayo at lakasan ng loob at iwasan po ang mga stress sa buhay. Ano po? Kayo naman po, tatay, happy birthday po at sana marami pang birthdays po ang dumating sa inyo. So, tay, since bago tayo pumasok lang sa loob para haranahin kayo ng surprise aranista namin, pwede ba namin kayo mahingian ng isang simple na message lang po para po sa inyong pinakamamahal na pamilya at syempre po ngayong kaarawan niyo? Ay, sige po, magmamic daw si tatay para buwelo. Sige, pagbigyan natin ng kahilingan. Mahaba yung mic. Mahaba, sige. Gusto mag-mic ni tatay, pabiluhin natin sa tatay. Naka-off. Ayun na. So that the visitors around here, Na-nosebleed ako dun. counted, barangay captain, Moyang, Tugang, benefits mo, lang. I will count of you, I will return myself with you. That will have my I next to you. So that, salamat sa inyong lahat. Mayaw na ito sa akin. Yan ang maingin. Galingawan ko na lahat. At tutungtuwang, degdeg, kayo lahat. Tulog. Salamat. Bless you all. Happy birthday to me. Salamat. Salamat. Yay! Okay po. So, dito ka na tatay. Balik tayo dito. Ayan, nag-concert na tayo sa Araneta Coliseum. Ay, joke lang po. So, again, everyone, kasama ko pa rin ang ating maswerteng mag-asawa na si Ma'am Celeste at Sir Renante. Happy birthday po sa inyo. So, tara't samahan nyo naman kami muna sa loob ng bahay nila upang haranain ng ating surprise aranista na si Kuya Gab. Okay guys, so andito na tayo sa isang shop ng ating mag-asawa. Kahit nga maulan, pero walang makakapigil sa kanilang selebrasyon ngayong hapon. So tara na't bigyan natin sila ng isang napakaganda, ay dalawa pa lang napakagandang kanta na ihahandog sa kanila ng ating surprise aranista na si Kuya Gab. Tayo po. I need to go and let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words,
magsiswil. Dating and quit. Please be Yes. Isang kiss naman dyan. Ay! Uy! Okay. Wow! Ay, matanda na. Sana hindi tayo magbago. Kailanman, nasaan man ikaw ang pangarap ko. Makuha mo pa kaya ako'y yakan at yakapin. Jen. Mapaalala ko sa'yo ang ating pangako na ang pag-ibig ko'y lagi sa'yo. Kahit maputi ang buhok. Hey, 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 hey. Pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Pero kay Mami Lai, sabay tayong mangangarap na nakaraan sa atin. At ang nakalipas ay ibabalik natin. Ay! Uy, natsa na yan! Mapaalala ko sa'yo ang ating pangako na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit pagpili na ang buko. Eh, so Mami Lali, happy birthday po sa inyo. Sarap ang gusto dyan. Ay! Sarap! Okay guys, so yan nga ang dalawang kanta na inihandog ni Kuya Gab at napasayaw nga natin. Isang matamis na halik ang kanilang binigay sa isa't isa dahil nga sobra naman talagang halatang-halata ang kanilang pagmamahalan. So ngayon naman ipapablow natin ang kanilang customized cake na may Farmville team. So bago yan, kakanta muna tayo ng happy birthday. 1, 2, 3! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ayan. So, eto na po, ipapablow na natin ang inyong napakagandang candle na resourceful tayo. Dahil walang ano. Ito. Okay, mami, lapit kayo. Okay? Sabay kayo ha. Wish muna and then blow your candles. Okay po? Anong wish nyo? Okay lang po kahit hindi sabihin or sabihin. Okay na yan. Sige. Palakpakan! Palakpakan naman natin si Ma'am Celeste and Sir Ray natin. And hindi pa po dyan nagtatapos. Gusto ko, gusto niyo ba ng palapunutan or papunot? Ganon? Gusto niyo ba? Gusto? Sige. Mami, kaya ito na lang, Mami, right, left hand mo. Left hand mo, Mami. Ikaw naman, Daddy, dito. Ito. Bunutin niyo to. Sabay kayo, ha? 1, 2, 3, go! Wow! Sige po, bunot pa! Wow! Yay! Yan naman tong pera na yan ay nagkakahalaga ng 1,800 at para din po yan sa inyo. Wow, napakaswerte nyo naman po. Palakpakan naman natin sila. So, Nanay, since si tatay na yung nag-message na, nababa ko muna, napakibigat ng cake natin. Wait lang. Ay, tumikit. Chismis, tumikit. Okay, Nanay. Punas mo na. Bago po. Sige po, dito ko muna. Punas mo na dyan. Patastas. Sarap. Bago, sabi po kanina, nagbigay na ng message si tatay.
Ngayon po, ikaw naman yung gusto kong hingian ng message bago magtapos tong Mike na, si programa natin ng MMK. MMK, joke lang po. Ano na gusto niyo sabihin? Si Mami naman. Ano kung gusto niyo sabihin, nanay? Sige, mag-mic po kayo. Napakano na po ng pawis natin. Thank you. Tapos na. Sa inyo pong mga anak na malalayo po, ayan po yung naka-video call. Ano po gusto niyo sabihin natin? I love you. Sabi na lang, I love you. Sabi na. I love you. Isang I love you na lang, mami, sa mga anak mo, mami. Love you. Oh, sige na, huwag na nating pilitin kasi ano na natin si nanay. Pahawak po ako ng mic. Ayan. So, nanay Celeste and tatay Reynante, happy birthday po. And alam ko naman po may bonggang halandaan dito at masayang-masaya kayo ngayong kaarawan nyo. So again po, sana naging masaya kayo sa binigay naming sorpresa sa inyo. At syempre po, pinadala po yan ng inyong anak na si Ma'am Merceline Napay. Yan po si Ma'am Merceline po ang nagpabook sa amin. So maraming salamat po dahil naging parte kami ng kaming JFS na naman sa pangalawang pagkakataon. Dahil yung una nga ay si Lola, ngayon naman po kayo ngayong mag-asawa. So again everyone, I am Ate Angel, your love and surprise ambassadress. Isa na naman, ay dalawa na naman, nanay at tatay ang nabigyan natin ng saya at sorpresa. I-follow nyo kami sa aming social media accounts at abangan nyo ang mga papalapit pa naming lives for our sweet Valentine message. We don't just create, but we captivate Kuya Gab. Happy birthday, Charot. Thank you! Thank you sa harana. Magbabay